Good morning mga tropa. So, samahan nyo ako ngayon sa aking YouTube channel. Meron tayong ipPMS at ito troubleshoot, no? So, pag PMS, preventive maintenance no? Ang problema, alaga na ba din namin, meron tayong unit dito na BIOS. Alaga din naman natin to. So, nakaisang taon na rin nung last na PMS niya. So, ipPMS. At meron daw siyang isang pang concern, yung tawag dito, palyado, no? May palyo raw siya, nagmi-misfire, tapos namamatay-matay raw sa mga ahon. So, ayan, samahan niyo ako ngayon sa aking YouTube channel. Meron tayong PMS ngayon na BIOS plus troubleshoot. Kasi pag PMS, ano lang, preventive maintenance, may trouble, namamalyo, may trouble. Plus troubleshoot. So ayan mga tropa, yung ating ipPMS ngayon. At ito troubleshoot na BIOS. Yan, Toyota BIOS, Robin. Andito nga pala ang aking assistant mechanic, si Alfred, the Great. Yeah. So, Alfred, paandarin mo nga yung kotse. Mga baka neutral para marinig nila yung baka mo, friend. Yan. So, yan, nanginginig siya. Alfred, ano mo nga? Rev mo ng konti. Ayun, meron siyang konting palyo. Sige pa. Hop, okay na. Sige, patayin mo na. So, yan. So, tinanggal ko na tong tornilyo. So, yan, tignan natin ngayon. Bakit siya nag-ano. Alfred, patanggal nga ng cover. Tinanggal ko na tornilyo niyan Yan, tignan natin. Surprise! Ayun, guys. Ingat-ngat ng daga. Ayun, putol lang isang wire. Kaya siya namamalyo. Buti yung pula, ayun, hindi naputol. Yung isang puti, naputol na. Ayan. So, ayan. May ngat-ngat pala ng daga. May alagang mabait si Mare. So, itong coaching kasi ito ay kay Mare. Shout out, Maring Hazel. Ito na problema ng kotse mo. Ayan, may ngat-ngat ng daga. Tinan mo naman, naubos yung Marami kang alagang mabait sa inyo. So pagkatapos PMS to, kailangan natin lagyan na to, yung mga anti-daga, mga pang-spray, no. Ayan, baka dun sa iba na may sasakyan, kaya kailangan nag-i-spray kayo kung malapit kayo sa mga bukid-bukid. Yan, kami kayo mga alagang daga, ayan, nag-i-spray dapat kayo. Buti ito, dito lang, kita namin, hindi naputol, ayun, Buti, hindi nagdikit, kasi kung nagdikit yon, baka masira yung coil. Sa ECU, ayan, may mga ngat-ngat siya, So, buti, isa lang. Ayan, dami putol. Electrical tape na lang namin to. Okay. So, ayan mga tropa, dumating na yung aking isa pang assistant mechanic. Shout out mo dyan, Howell. Ayan. Si Howell Canoy. Ayan. From Liwayway. Ayan po ang mechanic ng Liwayway. Napalipat dito sa Daska. Ayan. So, nagtatanggal po siya ng harness. Kasi lilinisin namin yung kanyang intake manifold. Ayan. Nilinis na po ni Alfred yung mga preno. Yan, kasalukuyang baklasan preno. So gagawin po natin dito ngayon sa PMS natin. Medyo heavy PMS na po to. Intake manifold cleaning kasi magawa 100 na rin siya. So possible madumi na. Sabay linis throttle body, linis ng mga sensor. Magpapalit na rin kami ng spark plug. Yan. Ito po yung aming mga filter. So mga busted na po. Papalitan na po yan. Ang cabin filter, air filter, yan. Bibili rin kami ng coolant. Kasi tatapap namin yung coolant niya, kulang.
Sa preno sa harap, makapal pa naman, lilinisan lang. So, dun sa likod, medyo manipis na tong brake shoe. So, palit na yan. Yan. So, yan po, i-scan natin niya. I-scan. Sama dyan yung kailangan may OBD rin kayo. After ng PMS natin, i-scan, change oil ng gagamitan ng polysynthetic na langis. Yan. So, yan po. Owel, shoutout naman sa tropa. Sir, shoutout sa Daska. Oh, yan. Ikaw, Alfred, baka may isi-shoutout ka. Alfred. Oh, shoutout. Shoutout kay Madam. Dito po sila, oh, nagagawa. Yan. Oh, guys. Ito ang aking si Howell. So, nagpalit na siya ng bagong brake shoe. Yan po, ina-adjust niya na lang. Yan, manual adjust niya. Yan. Para maganda ang kapit. Nakakabit na rin yung ating disc brake. So, dito po sa makina, update ko kayo. So, nalinis ko na itong intake manifold. So, kakabit ko na lang. Yung mga nginat-ngat ng daga, no? So, nilagyan ko ng insulation na. So, para siya maayos. Hindi siya mapuputol. Kasi pag wala insulation, ano lang yun, malulutong lang yung wire. So, mapuputol. Kasi naiinitan ng makina. Kaya nilagyan natin ng insulation. Meron tayong bago. So, next step naman yung ating throttle body. So, lilinisin natin yung throttle body, mga sensor, PCB, tapos coil, and palit ng spark plug. No? Ayan po, si Howell, nililinis niya po yung PCB valve. Yan po, nililinis po yan. Kasi pag dumihan, nagbara, buusok ng puti ang makina. Sasabihin ng ibang mekaniko, top overhaul daw. Iyak, ang may pag hindi alam. So, ito po yung update namin. Nakakabit na po na intake manifold. Nalinis namin throttle body. Palit spark plug. Nilinis po yung coil. Ayan. Pinalitan ng brake shoe sa likod. Ayan. Nakakabit na. So, ayan. Tapos po niyan, i-scan po namin yan. Sasali na lang yung langis. Okay. Shoutout ulit. Wash out. Oh guys, ayan po, nagsasali na lang si Alfred. Ayan. Pinabit na rin namin yung cabin filter. So, i-idle relearn na lang namin to. I-scan. So, wala man nililinis ang cap. Dumi ba? Well? Dumi, sir. Okay. Ayan, para tanggalin yung rebaba. Po, Salen, Sarmac Garage. Coolant, bagong coolant. Malinaw na malinaw. Ano po? Engine decreaser. Okay, ayan mga tropa, ito po si Howell. Che-checkin naman po namin ang battery ngayon. Ayan, okay, battery check. So ayan, 12.7. So good ang battery. Pag ang minimum charge ng battery is 12.5 pababa, mahina yon. Ayan. O maglo-load test naman tayo. Alfred, pa-start nga nung ating kotse. Yung ano naman pala, charging test muna. Pa-start muna, charging test.
Kailangan papaanda rin yung makina para malaan. Dapat yan, nagpo 14. Yan. Bombay mo. Ayan, almost 14. Oh. Okay yan, good. Charge. Yan. Ngayon yan, pag okay yung charging test. Sa load test naman, pailawin natin yung mga headlight. Kung hindi siya babagsak ng high mo, hindi siya mag to 12.5 pababa. Pag nag 12.5 yan, talo yan. O, sa signal hazard mo, hindi, huwag mong patayin yung headlight para pailawin mo lahat. Hazard. O, tapos aircon. Ayan guys, oh. So nung naka-aircon siya, ayan. Hindi naman siya nagto 12.5. So kaya niya pa 12.6. I-rev mo. Oh, ayan. Nagte-13 pa siya. Nang naga na aircon, nakailaw, hazard. Hazard. Ayan. So, ibig sabihin niyan, okay ang unit sa load test, okay yung charging system niya. O, sige, patayin mo na yung ano. Ayan. Patay. Off mo engine. Off. Ngayon naman, tetestingin natin yung cranking test, yung capacity test. Yung capacity test naman guys, pag ineb nag 7, ganyan, 7.5 something na ganyan, bumagsak masyado tong ano natin, ibig sabihin mahina na baterya. O sige, start mo. Crank test. O ayan. So ang pinakamababa niya 10. So ibig sabihin kaya pa ng baterya, malakas pa yan. Okay. Mag-iis ka naman tayo mga tropa. Gamit yung ating kahit pa paano, tayong OBD dito. Wala, nakapang engine bago start. Suka natin. So kanina mga tropa, bago namin ginalaw yan, inis ka na namin yan. So napansin nga namin may misfire sa bank 3, piston 3, cylinder 3, yan. So ngayon tapos na siya i-PMS, lahat gawin. Yung ano natin, i-scan ulit natin siya bago isoli sa may-ari para sure tayo na walang problema yung sakyan. So well, ano yung muna yung RPM, video muna yung RPM. So yung RPM po natin, ayan, nasa 700 RPM, yan ang idle nya. So ayan, pag maganda yung ating nalinis yung ating throttle, ganyan ang minor natin. So matipid sa gas yung unit natin pagka ganyan. So i-aircon natin para malaan natin na okay. Pag in-aircon tumataas, yan. Dapat iba kasi pag in-aircon mo bumababa, yan tumataas. So okay yung ating pababa natin. Yan. Tapos nabalik siya. O yan, video na ito. Ayan. So zero code found. Yan mga tropa. Okay na. Patay ko muna ito. Tayo ko na patayin. Mamaya na. So ito yung ating unit. Kita nyo naman. Yung kagaya kanina, nanginginig-ginig siya. Ayan. Tapos PMS, check battery, mga pang ilalim, chinek din namin. Brakes, bukas lahat. Linis ng sensor. Throttle body cleaning, intake manifold, palit ng spark plug, scan ng ECU, konting linis ng engine bay, engine detailing. So ayan mga tropa ang output namin ngayon. So sosoli na lang namin to sa may-ari, no? Ayan, ihatid na lang namin to. So kung sino mga tropa yung gusto magpa-PMS, yan, kontakin lang po si Alfred o kaya si Howell. Andun lang po kami sa Dasco Automotive. Yan. Subscribe and like na lang mga tropa. Sir Mac Garage.